Yan, alright guys. Ayun si B. Si Ace. Ace! Ako, tabi picturean ko. Laki. Grabe, laki niya. Ace. Malikot Ace ha. Kain kanta mo, good. Yan. Ganda mo para maging kabayo ka. Hindi na mo problema ang dugpod. Yan, kumain kanta mo ha para wala nang problema ang dugpod. Yan. Yan. Okay, kung mga maraming damo, itar mo natin. Madaming damo para hindi ka nakakain. Damo ka na lang. Ipapagor ka na lang namin. Damo ka. Yan guys, nagdadamo si Ace. Yan Yan, good. Hindi ka na painan dugpod, magdamo ka na ng boy. Lalo kang lalaki niyan. Kulo ka. Yan na sa kanya guys. Oh Mac, awa ka mo. Ako na. Mac. Ako na. Ito na ang video. Yung ka na Bella. Ready ka. Human drone. Si Magic Hands po yan guys. Naka Hinebrock Brownlee. Kalawang Brownlee yan. Shooter guys. Pati liga mo eh. Iihi ko yan. Liga ka naman na. Iihi. Guys, bisik kay ano yan. Dito ka na naman. Hinebrock. Nakapila. Napawak mo na kay Sir yan. Dog owner. Tara na, dog owner. Napawak mo na kay Sir yan. Oh. Butas nga yun. Naka-piercing ka. Bawas pogi points boy. Laki-laki mo yun. Mas malaki yun. Ano gagawin nito doon kay ibang? Oo, meron pa rin. Tumutulo yun. Sabi nga niya masarap pa lang, ba't ngayon lang? Oo, mga angat yan pala. Kanda kasi. Yari na naman kilay mo. Magiging fighter ka na yan boy. Dami mo na scab. Nakipag-away din siguro. Hindi. Liyak na siya guys, masakit na. Kung nakalma ka Ayun, cellphone ko. Ilis ka dyan, Manda. No, don't go there. Come here. Bagay sila yung ano.